akala ni Ivan wala akong regalo sa kanya, pero meron akong regalo. Sa akin pala to? Merry Christmas. Merry Christmas, Tangga. Thank you. Hi guys, my name is Toni and welcome to my channel. For today's video ay mag-unboxing tayo ng mga gifts na na-receive namin ni Ivan for Christmas. Disclaimer, I'm not making this video para mag-brag na aming mga na-receive, pero ito yung parang, wala lang, every year gusto ko ipakita yung mga na-receive namin para sa aming mga memories, dagdag. So, papakita ko sa inyo ang mga na-receive namin weekly. Ayan, yan yung mga i-unbox natin. So, if you're interested, just keep on watching. But before that, don't forget to hit like, share, subscribe, and to tap that notification bell para updated kayo every time may bago akong video just like this. So, tara, simulan na natin ang pag-unboxing. Si Ivan nasa likod, mukha lang siyang kapambahay lang siya, wala talaga siyang ayos, diba? Kasi, ayan lang, ano lang daw siya, sa background lang siya, ako yung sa front. Actually, not feeling well kasi Ivan, ngayong Christmas, Christmas Eve, nag-duty siya ng night. So, ako naman, actually guys, kami pa ako morning shift. Hindi ko alam kung kailan ko ito ma-upload, pero bahala na. So, ayan, simulan na natin without further ado. Ang first na na-receive, well, ito yung galing sa manita namin. Ito kay Ivan to. Na-receive niya galing kay PJ. Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. Ako na mag-open kasi si Ivan, ayan na nga. Pagod daw siya and not feeling well. So, ayan, a pair. Not feeling well talaga sa things. A pair of shoes, ayan o. Yan. Not feeling well siya, may feverish, pero yan. Yan, ito yung kay Ivan. Ito, Avengers. So, yan. Next one. Siyempre, sa manito yun. Akin naman ito. O, diba? So, and ang laman ay social. So, Merry Christmas, Tons. I hope you like it. I like it so much, Nick. This is from Nick. Ayan, sa cousin ni Ivan sa iyan. Let's open. Joe Malone. It's a body cream. Ang Peony and Blush Suede. Ayan. Di ba Peony and Blush man yung bigay sa iyo? Peony and Blush yung thing. Oh! Buksan mo. Wait a minute. Sandali lang. Relax. So, yun. Kasi guys, ang binigay din sa akin ni Ivan is Joe Malone. Sige na nga. Ano ko na nga. Ito. Ito naman yung gift sa akin ni Ivan. Actually, hindi siya surprise. Kasi bago mag-Christmas, binigay niya na sa akin para daw magamit ko na ngayong sa kagabi. So, Christmas time. So, i-open na natin. And it's a ganyan siya, oh. Tadaan! Thank you lang, ga. Ang flavor naman nito is, flavor scent naman ito. Peony and Blush Suede. Same pala. Tama ka. Kasi ganyan ang amoy mo. And Wild Bluebell Cologne. In fairness lang. Tapos meron siyang free na mga hand wash. Ganyan, oh. Ayan. So, kompleto ka na. I think, ito na yung gusto kong, nahulog. Ito na yung gusto kong ngayon i-collect talaga. Baka naman. Joke lang. Hindi. Tama na to kasi hindi mo naman maubos ang sandamakmak na perfume, diba? So, ayan. My gosh, umaasenso na tayo mga besh. May mga pa-Joe Malone na tayo ngayon. So, next naman, after nyan, so, ito, mag-start tayo, mag-open ng mga gifts. Ito, look at that beautiful arrangement. This is from, galing to sa Hertos family. Meron siyang card. Ito. Hindi, ito. Sandali, ayan, di ba?
Ito, oh, sandali. Ayan, oh. Ayan siya. Boho and Flora. To Insular Family, Merry Christmas. We love you and appreciate you. Ayan. Tapos meron siyang care card. Ay, lakas makaano to, social. Yung, ilalagay ko to siya dito sa sala. Ganda, oh, I like it. I like it so much. Kasi, Lagay mo na dito. ilalagay na daw namin. Alisin ko siguro itong puti, no? Itong paper lang ga. Oo. Anong paper? Ito, ganyan. Boom! It's so nice! Sige, saan mo ilalagay? Diyan namin siya ilagay sa lamesa. Ganyan, dyan. Nice. Diyan mo pa rin yung ano. Oh. Next is to Insular, Merry Christmas and Happy New Year to Ate Farah, Nicole, and Tita Vanji. Ayan, let's open this. Whoa, ano to? Kitchen tools. Wow! Ang galing, ang galing. Ano to? What is this? It's a Anti-slip. kitchen wine glass dry. Oh! This is nice. Alam mo, na-happy na talaga ako sa mga ano ngayon, tawag dyan, mga household. Hindi man yan ano lang, limited lang sa wine glass. Maganda Ayan, yan. oh. Rock Ganda. yan. Para hindi mag-slip yung baso. Ganda yan. So, lagyan natin dyan yung mga basura para isang tapunan lang. Yan. Galing. Next is from Alaysa. Alaysa, ayan siya. And cute itong card, oh. Malihayang Pasko. Ayan, oh. So personal. Okay. Hindi mo nilagay sa camping, mag-camping na rin yung mga stores. Ay, pwede rin. Pwede rin yung mag-blow dry ako. Ganun mo, lagay mo yung ano mo, para hindi mag-slip yung mga cups mo galing. Sos pa. Hindi na sinagot ka! Oh my God, thanks, Lai! Sino yan? Kay Alaysa. Alaysa? Cast iron. I don't know, let's see. Sisig. Pang-sisig! Hindi lang ang limited sa sisig. That's nice. Actually, masaya si Ivan sa mga ganyan kasi siya man talaga yung nagluluto. So, Simon Gold. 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 Thank you. Thank you so much. And next one is to Insulars from Team Comet. Ay, ako nasayahan ako sa mga ganito. Tea towels. Pangmalakasang tea towels. They're so nice. Oh. Social. Maka-happy maka-receive na ngayon ng ng mga kitchen stuff kasi magamit mo talaga siya sa bahay. Alam mo yun. And then this one, Insulars. To Insulars from the Wise. It's so pink. It's so manel. Wow! Diffuser! Ang bang siya na ano. May COVID ko, di ba? Amal ko pa. Dahil ko sa banyo. Ganda yung packaging. No? Social. Social. Nice. I like it. I like it so much. May texture ang packaging. And ito, medyo mabigat ito. Ay, Ivan and Toni, thank you for the love and being our constant. This is for your new home, Team Bacalcos. Woohoo! Mabigat siya, guys, in fairness, ha? Let's start ripping it off. Whoa! Wow! Ay, amazing. Damn! Ano na siya? This one is Yan. Perfect.
Wow, serving trays. Serving tray. And this one is for fruits. Wow. You know? Pwede ni butangan ka roast ka ba? Thank you, ate. Thank you. Thank you. Next. Uy, ito. Mabigat. Mabigat naman. This is from two Insulars. The Insular RB Richard and Chase. It's heavy. No? Ano ba ito? Electric fan. Electric fan nga! Boom! Tamang-tama, mainit ngayon. Timing, kasi dito ngayon guys, di ba sa ano na, pa-summer na. Hindi, summer na gid. Ay, summer na gid, oo. Mainit. So, meron kaming electric fan sa taas. Meron din kaming, ito, gagamitin namin dito sa baba. Perfect. Kasi, meron naman kaming heat pump. Kaso, syempre, kuryente mahal. And this one is from the Ikay. Ayan. Ano lang, trivia, alam nyo ba itong gift tag na to, gawa ito ng pamangkin ni Ivan. Look how crafty si Moon is. Oo. Kita ko ba siya? Ayan. So, grabe. Mag-business naman siya. Grabe, it's so nice. It's so pretty. Ayan, kung gusto nyo mag-order pala, comment down below lang. It's 50 cents at a tag. Okay? Customize yan. Customize yan siya for your needs. Tadaan! Wow! Buti na lang talaga hindi kami bumibili ng meron na kaming sandwich maker. Sandwich maker. Wala kasi talaga, ang bahay namin, basic lang talaga, wala kaming mga sandwich maker, ganito, or even toaster. Kasi si Ivan, mag-toast siya ng bread doon lang sa cast iron. So, that's a great one. Thank you! Thank you! Thank you, Ikay Fandom. And, ito muna. Alam mo na yan. And this is from the Elzaldes. Ayan. It's a ultralight na camping table. Let's open it. Let's see kano niya kaganda. Whoa! Magkamping ka dira lang sa Guaso. This is so nice. Pwede rin pala itong pang mahjong. This is nice, no? Dapat kasi, kung magbili, alisin mo talaga lang mga cellophane niya. Bakit? Yan pala, kasi yan yung para sa transpo lang siya. Oo. Ibalik Kaya mo. yung rep mo, kunin mo yung cellophane, ha? And of course, hindi ko makakalimutan. Akala ni Ivan wala akong regalo sa kanya, pero meron akong regalo. Sa akin pala to. Merry Christmas. Merry Christmas, Tangga. Thank you. Sa chicks lang kay Gogo. Open mo na. Grabe na mapabalot ito, uy! Ang magbalot ay hindi ko talaga forte. Umiyan ay! Kuya Moy! Akala ko hindi siya darating on time. Pero, kasi, yun na nga, guys, ngayon, naglipat na si Ivan ng ED. So, kailangan niya na, siyempre, dito kasi very independent ang mga ED nurses for their assessments and stuff. Kaya, ayan, binilan ko siya ng stethoscope. Galing! Mabigat! Hopefully, hindi niya mawala. Hindi wawala. Ayan. Kasi may naka-engrave man ang pangalan. Tapos, langga, pakita ko sa kanila. Engrave ng pangalan. Itong nabili ko is Litman. In-order ko sa Australia. And hopefully hindi siya mawala kasi meron siyang naka-engrave dito yung name niya. Oh, ayan. Meron pa tayong mga pahabol from Zalzar family. Thank you so much dito sa inyong gift. Ayan, tara, buksan na natin. Ang laman ng ating regalo ay pangmalakasang tea towels na napaka-social, napaka-soft, and malaki siya in fairness.
Thank you so much, Nick, Chai, and Libby. Super cute. I like the color. Basic lang. And of course, itong simple rose gift from Camila Ramos and Pardalas Fambam. Thank you. Diyan nagtatapos ang aming unboxing. Thank you everyone for watching. And I hope you like this video. And Thank Merry you. Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas everyone. Bye-bye. Till our next vlog. Till next year. Till next year. Next unboxing. Saturday!